Hi guys! Welcome back to my channel. So today's video is going to be a Daiso haul video. So finally, I will get to film this na hindi ko pa nakakain, nagagamit yung laman ng haul ko. So anyway, if you wanna see what's in my haul, please keep on watching. Wait lang guys, I will explain. So, alam ko nagtataka kayo, bakit ang tagal kong na-film ng Daiso haul video ko? When I did that Daiso haul na pinost ko ng sobrang tagal na, that's months ago, that's because this is a different haul. So, shamelessly, I wasn't able to film that because nakain ko na, nagamit ko na, and whatnot yung unang haul ko. So, this is going to be my Daiso 2.0 haul. So, ito siya guys, I'm going to grab them. Oops, ayan. This is my first paper bag, and wait lang, may isa pa yan. Oops, this is another paper bag for you from Daiso. I'm going to start off with this bag right here, and kaya siya nagkaganyan, it's because this is where the receipt is attached, and nasan yung resibo? This is the receipt from Daiso Japan. This is not a sponsored video guys, I bought this with my own money. So yes, I spent 2,000 pesos sa mga bagay na hindi ko naman alam kung magagamit ko ba or what. But anyway, ang idea kasi natin, pag mura yung mga bilihin, mas makakatipid tayo, kasi nakasale naman, okay lang yan. But come to think of it guys, you're still spending money. And nung pumunta ako ng Divisoria, I thought na makakasave ako, makakamura ako, but hindi naman nangyari yun. Kasi nangyari nga, napagastos pa ako dahil parang ay mura dito, ay mura doon, pero just randomly get things from this bag. And first off, this is a whiteboard marker with eraser because dati, nung pumunta ako ng Daiso, I bought small whiteboards, tama ba yun? Basta yung pwede mong sulatan, dalawa yun, because I'm thinking of doing a video with Jaloy, like, we both answer the same questions, and pag mali, may binigay si Kerwin Puwa, Kiwi forever here on YouTube, hi Kerwin, but he gave me the shock pen. But there, this is for a challenge, sana matupad talaga yun, at sana magawa namin ni Jaloy. Next, we have plastic table tennis balls, and no guys, I do not play table tennis ha. Hindi ako naglalaro ng ping pong, and ito binili ko siya for my dogs. As you can see, it contains 6 dapat. 4 na lang siya kasi binigay ko kay Dixie and kay Patek because Lele, hindi siya marunong mag-play ng mga toys. I just thought that it's too big for their mouth, pero apparently nakain pa rin ni Tek yung konti doon. But anyway, so much for being a bad fur parent. Pero nakita ko naman guys, tinanggal ko agad. So ayan, these are for my dogs. Next, I do have a utility gas lighter refillable. Ayan, meron kasi akong candles right over there and right over there. So hindi pala siya pwedeng sindihan ng lighter lang na maliit. If you try to light that candle guys na nakaganyan, nakatulad ng ginawa ko, napaso ako. So I think kailangan ko talaga ng ganito. And then ganyan lang siya. There. May beauty. Next, we have sponges. Alam ko dalawa to eh. Wait lang. Ayan. Dalawa nga siya. Says here guys, for wet or dry application. Easy to clean, latex-free, and non-allergenic. Non-allergenic? Anyway, ayan siya. I have a pink one and a purple one. So, let's see kung anong texture niya sa love. I haven't touched this yet. Binili ko lang talaga siya. And hindi siya basa. It's dry because bag pa lang siya. And the other one is something like this. Para siyang Real Techniques. Ito kamukha ni Real Techniques. But this one, hindi ko alam kung anong kamukha niya. Basta yan siya guys, they're squishy but they're dry, kaya hindi ko pa alam kung magiging okay ba sila. We have this facial mask, mascara de facial, and it contains, I think, hindi ko alam kung ilan yung laman niya sa loob, but these are compressed facial mask sheets, and ikaw yung magbababad sa kanya sa solution. So if you have a nice toner na pwede mong ibabad sa face, I'm excited to try this one guys. Ayan, nakalagay pala dito, 15 pieces. Not going to try one, titingnan ko lang. Sobrang tigas niya, as in sobrang compressed niya guys, ayan. Going to share this with my sister. Sorry guys kung hindi ganun ka-interesting yung laman nito, but it's a cutter with a tab. Just figured out that I have to buy a heavy-duty one since I keep on receiving packages and hirap na hirap ako mag-open. So I got a heavy-duty one. Mukha naman siyang heavy-duty, kaya lang kasi it's from Daiso, so I do not know about the quality. Ang bigat niya guys, and I think this is really heavy-duty, and pwede mo rin siyang parang i-cut off pag medyo hindi na nag-work or dull na siya. Next, we have eyebrow razors or face razors, and dalawa yung laman niya sa loob, both in pink. This one, I mainly use for facial hair. I remove my facial hair guys para mas smooth yung application ng foundation. Honestly guys, I do have a lot of hair right here, and then ang ginagawa ko rin, I shave my brows using this face razors or eyebrow razors. My next item is this one. Flush Toilet Bubble Cleanser for inside of water tank. Ayan siya. Alam niyo yung nauso dati na duck na ganito. Tapos natutuwa ako kasi pag nagpa-flush ako, nagiging blue lalo yung water. So, ayan siya. Ilalagay mo siya sa loob ng tank. Parang tatanggalin mo yung takip where yung may flush. And sorry, hindi ako magaling mag-explain mga ganun. But anyway, for the toilet. Next, we have linen and room spray. Relaxing. This is in lavender scent and 250 ml. Hopefully, hindi siya masakit sa ulo. Ang bango niya, guys. Wait lang, mag-spray tayo. Ayan, lumabas na siya. Wow! Ang bango! Ang bango! But anyway, ayan. Ooh! So ayan guys, if you're looking for linen and room sprays, sa Daiso meron. Next things that I got are for my car. This is for me and Jaloy kasi mostly kami lang naman hulaman ng kotse. These are neck pillows. Ayan. The only dilemma that I am thinking of is that I am too short for this. Alam niyo yung pag ganyan siya, instead of being right here, sa area na yan, baka mangyari sa kanya, nandyan siya kasi ang liit-liit ko, diba? Tapos parang instead makadrive ko na nakaganyan ka na, diba? Ang galing. Next, we have dog's nail clippers. I lost my dog's nail clippers. Tapos si Lele, siguro mga 2 linggo na sobrang haba na talaga ng kuko niya na parang ito yung fur niya, natatakpan yung nails. Tapos pag ginyanyan mo siya, kamukha na niya si Stitch or yung pony Stitch. And I am very sure guys, na ako yung nakawala nun because I was the last one who used it or ako lang naman yung nagugupit ng nails ng dogs ko. Anyway, next item that I got is this mascara reviver. Now, I do not know why I got this kasi diba pag paubos na yung mascara parang hindi mo naman nagagamitin. But anyway, I have a Kerwin Make mascara na nag-dry up kasi nga lagi kong ginagamit yung brown. Let's see if this will work, mascara reviver, especially pagka medyo mahal yung mga mascara mo. If this will work, then it's genius. Nakalagay lang sa illustration na ipapatak ko lang siya sa loob ng tube. But let's see, malalaman nyo naman sa vlog if this works. Last item in this bag is this Pepero white cookie variant. Ayan siya. I'm going to give this to Troychi and merong nakalagay sa likod na Dear Blank, blah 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 blah, Merry Christmas from Ninang Ade. Oh, naku, nakatape siya. Hindi ko na siya mabubuksan but probably it's just yung mga regular na white Pepero. And now, off to the next paper bag. Ito siya. Ayan. I think hindi naman ganun karami yung laman niya because this is mostly, wait, tissue for my dogs. Yung mga alaga ko, kailangan talaga nila nito. Especially dito sa bahay, si Dixie ay somewhat potty trained but both Patek and Lele are not. Si Lele lang, sobrang minsan lang siya magkaroon na accident or nawiwiwi dito sa bed ko but mostly hindi. So I have a plastic sheet below my bed sheet. Now guys, if you want to get a dog, you can't be maarte. They poo, they pee, so you gotta do what you gotta do and you have to stock up on this. Next, I think lahat ng mga natira dito puro pagkain. But unahin natin si Seasoned Seaweed Sandwich. And ayan siya. Ito, tikman natin siya. May counter na ako. Ang titikman ko is the green variant. The difference between this red and green, ito almond and then this one is pumpkin. Kasi most likely, alam ko naman na yung lasa ni almond. But never in a nori wrapper. And yung kapatid ko talaga sobrang mahilig sa nori wrapper. Ako, so-so lang naman. Pero, tikman natin. Okay, parang ang bango naman niya. Masarap. Masarap siya. Tapos meron siyang something sa loob. Yun siya sa loob. Parang nakarap na ganyan. Sorry kung nagsasalita ako na may laman yung bibig ko, but ayan, may laman siya na ganyan. Konti na laman niya sa loob. This, I think, is my second one. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na ganito yung laman sa loob. Lagay na muna natin siya dito kasi hindi na matutuloy ang mag-video pag tinuloy ko ng pagkain ko. Next, we have Yan. Oh! Wait ko lang. Isa na lang, wait lang. Sarap niya, baka hindi ko na ito ibigay sa kapatid ko. Anyway guys, as I was saying, 88 pesos siya, buy one take one. So, 44 pesos isa. I think napamahal ako. Sabi ni Jaloy kasi mas mura daw sa 7-Eleven. Sabi ko naman, Halloween edition to, so baka kaya mas mahal siya. Pero sabi niya, may ganito rin daw doon. But anyway, it's still yan. Paborito namin to and we are going to eat this. The last items in this whole video is this Meiji Choco Baby. And again, this is buy one take one. So, 44 pesos each. Hindi ko alam kung ano yung regular price niya kasi mostly pag nagro-grocery yung nanay ko, inukuha ko lahat, sinushoot ko dun sa cart. So, yan siya. Pag tinanggal mo na yung wrapper and para siyang tic-tac, igaganyan mo lang siya. Talagang dinemonstrate. Yung iba yung sabi, igaganyan mo daw siya. Tapos parang, wait lang makatumasin. Siya. Mayroon siya laman na ganyan. But anyway, hindi totoo yun. Kasi mahuhulog na sila lahat. Sarap. Siguro isang ganito, isang upuan ko lang yun. Kasi dapat konti-konti lang. Pero yung totoo, diba? Guys, I still have one pahabol. This is a Kinoki. Yun lang kasi ang kaya kong basahin dito sa wrapper dahil naka-Japanese siya. But these are the chocolate mushrooms. Isa lang ito sa favorite ko and you can buy it there. And when you open it, yung pag-open kasi talaga sa kanya, guys, parang dito lang sa gitna. And then ganyan. So, parang nakaganyan siya, guys. Parang tissue lang. But it looks something like this. Ayan. Maka-addict siya. Pumpkin seeds yung nasa gitna. I do not know kung magugustuhan ko yung almond. But I love almonds. So, most probably, yes. Wait lang. Ito na talaga. Guys, bago ko ubusin yung mga nabuksan kong pagkain, I hope this video helps and nalaman ninyo kung ano yung mga pwedeng bilhin sa Daiso. But, pag wala kang kailangan, hindi mo kailangan pumunta ng Daiso because matetempt ka lang bumili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kakailanganin. But I mean, if you need a linen room spray, syempre mas mura sa Daiso, why not? If you like more videos like this, kung gusto nyo naman akong pumunta ng Japan Home, or ano pa bang meron, Miniso, 2158, parang Korean store na ganyan, let me know in the comment section below. Honestly guys, nakakatuwang mamili kasi nga mura, kaya lang kasi pag hindi mo kailangan, baka bibilin. But does that not apply to makeup? That's it for this whole video guys. If you like this video, kindly give it a thumbs up, comment, and subscribe. Maraming salamat sa panonood. See you guys in my next video. Bye!